Di kami baga pa kapalugar-lugar pala. Today is October 17. Doon na ni Ilin. Nagkakampay. Oo, mabisita kami. Bahin kami sa pagbisitahon. Awading yan, kuhan baga. Monte, Ilin Monte. Alam Luyang kita ng tanan. Maintenance kay ngalong para di mahuwag kita buti. mga ka-intremis ko, mga lagas na mga kakuan ko. Pare ko man nga ni batasan. Pero iging kakahoribalag ko itong mga kasagaran kulugod ng mga ka-intremis nga baga suga dito naira dinhi tatay Ilin mga komba mga diri kagud kilala gugunggong ito niyo maparot ka to niyo diri ay good afternoon tara na di kami baga pa kapalugar-lugar pala. Today is October 17, 2024. Hindi ka madara ito kaya anong ka di doon na ni Ilin nagkakampay. Oo, mabisita kami. Bahin kami sa pagbisitahon. Di po kutak batos. Today is October 17, 2024. Time check is alas 4:35. Pahinga kulop na Ilin. Diyan kita agi na. Puri tao. Kaya adi ko nagdidikapit. Baga harayo hino din na ako eh. Out ang bayan, gardina yo adi man hingko harang. Ambot kung pwede magmamat ginanot pagkukunit harang sugad adto. Ada pun hinog. Adto diri padto hinog. Diri pa. Ipagkan hinog. Baga makalugar-lugar adi. Nakaroon dia delikado ini. Ano yung camera? Ay di na maabot naman ini. Oo, pengen kulop. Sige lang kung ano. Awading yan kuhan baga. Amala itong baga. Tayo 5 to plus na bahay. Ikaw halo ka lang. Makadiyan. Ga ilublah ito nga kuhan. Monte, Ilin Monte. Alam luyang kita ng tanan. Kamusta na Ilin? Lari makatagayin ko anto ba? Hindi man siya. Magamapay pa niya lawas. Ba akin na ni gawak. Nagtatagay. Natagayin to ba? Aba kay Ay, ito. Maintenance kay ngalong para di mahuwag kita buti. Ay, you know. Another son of my God, and let's repeat the lesson. Rest in peace. Adin ang kanaka diha dira di asawa.
Sukot lang. Ngayon, okay ko na niya asawa nga nagdiri dito. Anak adto. Likod lanay. Oo. Ano? Ada ka bulpin day. Dinak. Naling ko dito ding. Kumusta man? Kumusta tay? Kumusta? Kanya kapoy. Kakanod tinin niya didahan Wibis ano? Kakanod naiilin? Kuwan. Biyernes. Oh, didahan Biyernes. Biyernes magahon. Magahon. Aga Sabado, alas 5. Mm. Ang trelo. Alas 5. Kamunong siya kinabuhi. Oh, sinabot kadto. Kaya wala kami. Ang pagkanhiyak dayon. Okay, oh, didang gabi may dato niya giniinabat. Kayo, hindi magkagabi, wala ka hanga tulog. Kay panimang na iya pa, kukang kong gata. Oo, sige niya pag kinuan, sige niya baga pag inaraba. Oo. Kaniya kapoy-kapoy na, ang binabati. Amunto. Kumukuliwanan ko ng diaper. O wala di rin na nakabuhat. Hindi rin na. Pagkaunok na hinumit. Tagtulog ka sa sara. Hindi nakatulong ng kuwan. Ang mabasta. Oo. Malahot na lugaw. Ang sana ula. Sana. Nung naging kukuan. Kainuman ng tubig. Pag nasing pangani kung sana ula ito. Malulumos ako. Ba daw? Ito. Kung yung mas tulang malulumos ako. Kaya hindi mo lul. Hindi ko mo din. Ini. Lagi at butol. Tuloy. Na kinipicture nito ng bakang na nahubagan din niya. Erlinda ngayon niya, ano? So alas yan ang pizza 20 alas 8 aga o gido kay Little Landing man ini Domingo. Salamat lubong. Ano na kabilan may misahe. Ha? Ano kabilan may misahe. Oh, may misahan anay din niya kabuinan. Tapos madiretso na nagtuha Kapusanto. Kampusanto. May misahan liwat ala ito. May misahan liwat. O di rin na ada kuan na dala di madiretso na ladagya pa da ito. Agosto 15 ngayon ito yung birthday. Oo. 1944. Patron hatanawan. Oo. Dito na mamatron. Mamatron to na alin itong tawag dyan. Katapos na. Uli. Nasimbahan ay. Hindi na niya pag-ilog niya nasimba. Mo din yung dala ng hospital nga na. Nag-iniliw ngayon in talon. Tahalatay. Oo. Maakong kami. Domingo man ano? Maga maloyan Diyos. Sige. Opo. Hala. Pero saad, pero tatalinguhaon ko. Oo, baga makaghatag yapon kitahin.
Opo. Sige tay. Talon. Inhili o. Mga ka-intremis ko, mga lagas na mga kakuan ko. Pero kuman nga ni batasan. Pero iging kakahoribalag ko itong mga kasagaran kulugod ng mga ka-intremis nga baga suga dito naira dinhi ang tatay anailin mga komba mga diri ko gud kilala ada nailin siguro talani ha dinalani ha bay dinala pala kami bagapaka lugar pagsingan ni makuandot kami again. This has been your friend from another stars. Natago ininiubos ka sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams mama, chup chup. Oo, yan ako nung Domingo iton baga lubong ni Nanay Ilin adat misa ha Tabuinan Chapel alas 8 so mga 7:30 iton paghawa lusad yan ni liwan bahin ton mga alas 9 masingad to na Tanawan Cemetery o Tanawan Catholic hello public cemetery pagka lugar-lugar pala ng pagkadaraw Ajay. Oo. Tahala mga kasangkayan ano man. Tugarong talanay ha. Oo. Oo. Bye bye. Good night. Sweet dreams. Mama. Chup chup.